guys! This is Michelle and Herpes Volcon sa aking channel! Halo, kamusta po kayo? Hi guys! Happy Friday! Saturday pa lang yun. Alam niyo ba anong oras na? Alas 3 ng hapon. Alam niyo kung bakit ngayon tayo nagsimula? Tinapos ko muna lahat ang aking gawaing bahay, guys. Grabe, naglinis ako. Naglaba. Ang dami ko kasing sinalang na labahin, so kailangan tapusin ko sila. Ayan, so, kaya hapon na ako, kasi ilang salang talaga yun. Tapos, ilang ano pa yun bago matapos dun sa washing. Ay, nako. So, nandito ako sa labas, at tinan niyo naman, mais na mais ako ngayon. Naglalakad ako kasi hindi ko naabutan yung bus. So, sabi ko maglalakad na lang papunta ng city para na rin may walking ako ngayong Sabado. As in. So, kita niyo ba yan? Pulang-pula yung lips ko. Nag-lipstick ako. Nag-lipstick ako for today's video. Anyway. Sabi ko sa asawa ko, lalabas ako, munta ako ng city. Sabi niya, sige, mag-ano ka. Kasi sabi ko gano'n, kailangan ko ng pag-walking din. Sa bahay lang ako, pero alam mo yun, sa bahay kasi diba, naglilinis, ganyan. So, exercise pa rin naman siya, pero, yeah, sabi ko, ay, tapos na ako sa gawaing bahay. At bukas, linggo, sarado naman yung mga shops. Hindi naman tayo makapag-window shopping. So, ayun yung ating agenda ngayon. Samahan niyo ako sa city. At tayo ay mag-window shopping. Window shopping is free. Diba? Pang paano lang yun? Pang pasaya sa mata. Sa mata. Diba? Ganun yun. So yun. Pag may naabutan akong bus dito sa isang pwede tayong sumakay para medyo mabilis tayo makarating ng city kasi last stress na. Anong oras na magkasarado na yung mga yan? Aray ko. Hanggang, yung iba kasi hanggang alas 6 lang. Hanggang ganun, alas 7. Maximum na yung 8. Sabado pa ngayon. So, yeah. Anyways, dito ako duman sa may park. And, hindi na ako nag-jacket guys. Ito na lang suot ko. May t-shirt ako sa loob. Tapos ito. Kasi, 17 grad. Mainit. Ayun, basta harihan, mainit. Oh. So, ayun. Pagka umaga lang malamig. Hindi naman ganun kalamig. Fresh yung ba. Tapos pagka ganitong hapon, ang init na, ang warm na. Ang daming tao doon sa kabilang doon sa kabilang park. Ganda oh. Hee! Grabe, ang ganda na talaga ng weather. Oh. Guys, update. Nandito na ako sa city. As in, naglalakad pa rin. Naglakad lang talaga ako kasi wala namang bus na paparating. So, ayun. Ano to? Parang may something doon sa may ngipin ko. Ay, ang ganda ng panahon. 19 grad na pala. Akala ko kanina 17, yun 19 na. Grabe, ang ganda ng weather. Ay, nako. Tara. Oh, kumakain ng mga ice cream. Tag-ice cream na ngayon kasi mag-init na. Tag-ice cream, mga mga tawag ito. Kumakain na sila ng mga pang malalamig kasi mainit na. Ayan, so. Ayan. Naglalakad ako guys. Alam niyo saan napunta ako dito? Punta lang ako guys ng Galleria. Titingin ako ng mga mga shops. Kung ano meron. Check lang natin. Kung anong makikita natin. Ano ba sabi dito? Oh, nakita mo, 15% rabat. Ibig sabihin, 50 guys, hindi 15. 50 rabat. Feeling dank. Charot. Aray ko, ito na ako guys. So, feeling garage. So, pasok tayo. Aba, mo daming people. Sayo. Saan kaya ako pwede magpakita ng sarili ko? Ayun ako. Kita niyo ba? Ayun ako guys.
This is me. Charot. Pasok tayo. Hi guys! I am finally home! Napagod ako kasi alam niyo ba, naglakad lang ako. Kasi kung antayin ko pa yung bus, is matagal pa siya. So, alam niyo ba kanong oras na mag-alas 6 na? So, yeah. Anyways, pagkata na ba nabili ko? Nagsukat-sukat ako diba doon sa ano, nag-ikot, ang tagal-tagal ko doon kasi nag-ikot-ikot ako lahat na tinignan ko ganyan. Alam niyo ba sa kung saan lang ako? Sa galeriya lang. Sa galeriya lang. Tapos ang nabili ko lang doon guys ito oh. Pagkatapos na sa bag ko. Ito lang ang laman ng bag ko tsaka ano to guys, mga swimming. Ito naka-sale yung panty. Panty, ayan. Ayan. Pang ano to, swimming na panty ba? And high waist siya. Tapos, ano na lang siya, tawag ito? 12 euro siya, tapos less 50%, so 6 euro na lang siya guys. Akala mo yun? Kasi dati siyang 25. Dati siyang 25, naging 12, tapos less mo pa yung 50%, so 6 euro na lang siya. Tapos, itong pang swimming din ng short ng asawa ko guys. Kasi yung kanya is, ano na, tawag ito? Maliit na yun sa kanya. Tsaka sobrang tagal na nung ano niya. Tapos nakasale din to siya. Dati siyang 26 kasi 25.99. Tapos nag-sale din siya ng 12. So 6 na lang din siya. So ang binayaran ko sa total is 12 lang. 12 euro lang ito. Sa aming dalawa ng aking sawbals, di ba? Pang swimming. Kasi uso na ngayon yung mga ano, yung uso na, ano na kasi mainit na. So, uso na. Ano na ulit swimming kasi lalo na yun, pag nandito yung bata namin, gusto niya mag-swimming. So pagka weekend na mag-ano sa swimming, may pang ano ba? Swimming, ayan. So, ayun yung ating unang nabili. And then, pumunta ako ng Asian store. So, pakita ko sa inyo guys yung pamili ko sa Asian store. Bumili ako ng dalawang mega na sardinas. 159 euro ang isa. Ayan. Mega! My favorite sardines. Tapos, dahil kinain ko kanina yung saba, bumili ulit ako. Ito ay 3 euro 20. Tapos may mangga guys. Alam niyo ba kung magkano itong kaliit-liit na mangga? 195, di ba? 195 euro. 1 euro 95 cents. Tapos bumili ako ng okra. Itong okra na to is, ano lang siya, 1 euro something lang to siya. 1 euro and 5 cents. Kasi konti lang to guys. Tapos, may ampalaya. So, bumili ako ng ampalaya. Ito ay 2 euro something. Itong ganito lang. 2 euro something siya. So, and then, bumili ako ng lumpiang Shanghai mix. And then, bumili ako ng tatlong ganito na na mushroom. Anong tawag ito? Inuki mushroom. Tatlong ganito. Magkano to? 149 isa. And then, bumili ako ng nakamarinate na bangos dahil nag-crave ako guys sa isda. Medyo matagal ako hindi nakakain ng isda. So, bumili din ako siya, marinated spicy baby bangus. Ayan siya. Ito ay 6 euro 49. Tapos, bumili din ako ng tilapia. Isang tilapia. Ito ay 5 euro 60. Ilang kilo to? Ilang kilo to? Saan makita to? Ito ay ano lang to guys. 800 grams. Wala pa isang kilo. Ito. Ayan. 600 to 800 grams daw to sabi. Ito nakalagay dito. So, ayan siya. And then, bumili din ako ng coconut milk. So, masarap to. 349 yung coconut milk. So matotal na binayaran ko dito sa Asian store is 33 euro something. So, yun. So, yun yung aking family. Oopsie. Lagay ko lang mo ito dito. Aking milk.
ay milk, coconut water. And then, nalagay ko mga to guys. Gusto ko naman ito lutuin. Aking mushroom. Ang ating ampalaya. Ating mangga. Ang mahal ng mangga in fairness. Tapos, okra. Hindi ko pa yan lulutuin. Ang lulutuin ko ngayon guys is ampalaya na may egg. Kaya ko ito sa freezer. Ito sa freezer. May isda na ako. Freezer. So, ayun lang. Anyway, bukas ko lulutuin yung isda. Ngayon ay mag-ano lang muna ako ang tawag dyan? Mag-ampalaya. So, but first is, punta muna ako ng Aldi. Nabili lang ako ng isang carrots at lutuan ko ang asawa ko ng giniling. Kasi yung giniling nilabas ko na dito kanina. Ito na siya, oh. Ko na kasi frozen yan. So, ayun naman ang lutuin ko sa akin, Juice Bubbles. At ito ang kanya, oh. So, ganitong tinapay na ganito, oh. Ayan. Kasi ginisang giniling. Nalagyan ko lang ng carrots kasi para may may gulay naman yung niya, carrots at patatas. So, yes. And, yeah, update ko kayo mamaya. Kami na ako ng bahay. Bumili pala ako sa Aldi na ito, oh. Palagay ko sa mushroom. Oh. Lagyan natin ng i-refill natin ng Coke yung left. Dahil wala na. Anyways, magluto tayo guys. Magsimula tayo magluto. Anyways, muna ako mag-hiwa-hiwa ng mga kailangang hiwain. Saan yung aking So, maghiwa mga tayo guys. We will need carrots. Pero, konti lang yung carrots na gagamitin ko guys. So, sana tumagal ka carrots, ha? Wait lang. Isa lang. Kasi, gagawin ko tong carrot bread. And then, sa patatas, ay! Nakubuhay pa nga. Char. Sa patatas. Kasi hindi mo lang, kung pwede lang bumili ng patatas dito na tingi-tingi. Bibili ako tingi-tingi. Kaso lang, tig-ano kasi, tig-ganito, tig-putos-putos. Ay ko. Tig-putos-putos. 2 patatas lang siguro. Or damihan ko na. Ilang patatas? Parang gusto mo? 3. Yung may laki-laki yung pipiliin natin. Puro ganito kasi yung patatas dun, hindi ganun kalaki eh. So, yan, 3. 3 patatas. And then, carrots. Isang carrots lang. And, let's start to peel the carrots. And I need this one for the skin. Carrots and what's it called? So, hi guys. Let's start cooking now. Anyway, ko na yung aking mga pang-ingredients. Nandito na siya guys. Oh. Ito na lahat. Ayan. Tapos, syempre may sabay-sabay ko na yung lutuin guys. Yung ampalaya. Nandito yung ampalaya ko. Tignan natin ang ng asin konti. Konting asin lang. Pero okay na yan siya pagka gusto ko rin yung maapait-pait ba. I-beat ko lang muna itong itlog. Open na natin itong Open ko rin dun sa kabila. Ito yun. Yan. Kasi sa ko lulutuin yung isa, yung ng asawa ko giniling. Sa kaldero.
So, talagay na natin, guys. Anyways, kita nyo ba? Nandito sa kabila yung aking kaldero, guys. Hindi nyo ba? Hindi nyo kita. Wait lang. I-ano natin kung makikita nyo ba. Ayan, nakita nyo yung kaldero. Ito. Ayan. So, let's make it. This one is for this. And we need oil. Paras lang yan sa sila ng gisa. So, oil. Halaka, napadami ko yata ng oil dito sa kabila. Tanggalan natin, guys. Dito na lang kasi may itlog naman to. Ayan. Tapos alam niyo ba, ang dami kong sibuyas. Sibuyas is life. So, syempre, dito yan. Tig-isa sila eh. Yan sa giniling, ito sa aking palaya. Huwag naman sumama yung mga patatas dahil di naman ito kailangan sa palaya. Baka sumama sila rito. Ayan. So, isa-gisa. Dali lang naman tumaluto itong aking guys, ang palaya. Saglit lang yan. So, ayan. Sinara ko lang ang pinto namin sa loob ng sa aming kwarto para hindi na pumasok doon yung So, diba? Ano tayo? Multitask. Lutaw-butaw. Yung ko nga, yung tag ito, yung tiyahin ko sa doon sa lugar namin. Ang tawag ito? Inaano niya, sinasnack niya to, yung pipita siya sa taniman niya. Tapos, kakainin niya lang na sausaw lang sa asin, tapos kainin niya siya ng ganun. Walang pait sa kanya. Tapos, yung time na yun, try din namin. Sabi niya, masarap siya. Ganun ba siya? Sauce, ang pait. Wala pala akong kamatis. Diba harap niya kamatis to? Nalabas isip ko yung kamatis ko eh. Diba? Doble-doble tayo niluto. Dito? Dalawa. Kasi nga, pagka gusto mong kumain ng mga bago dito, pag nandito sa abroad, sa ibang bansa, yung mga pagkain na hindi mo, na lagi mo nakakain doon bago sa Pinas ka, katulad ito, mga ampalaya, ganyan. So, maghahanap ko talaga ng paraan para makaano ka, diba? Tapos, dahil ako magluto ka talaga. Kung gusto mo talaga makakain, hanap na para magluto ka talaga naman. Para maano yung mga cravings mo. Kasi pag hindi mo siya naku po, wala rin. Dapat talaga tawag ito. Ayan siya. Ayan sana. God. Ilang kamatis. So, okay lang yung ilang kamatis talaga. I forgot it. Ayan. So, lagyan na natin ng mga paminta, guys. Paminta rin ito. Ito rin yung aking paminta rin. Paminta is life. Kasi paminta is life talaga sa akin. Tapos may pamintang, may pamintang buo-buo pa. Alam niyo yan? Doble-doble. And of course, paprika. Wala na akong paprika, guys. Paubos na siya. Meron pala ako ng paprika, pero yung hindi siya katulad dito na medyo a little bit of sharpness. Ayan. Ang hinilit. Ayan. Tapos lagyan na natin ng asin, of course.
Konti lang to guys kasi may asin na yung ibang ano. Ito, ganun din. Tapos lagyan natin ng oyster sauce, of course. Ano to guys, ang tansya method. Ito rin. Oops. Mahal-mahal ang ano dito, 6 euro. Oh. Sobrang mahal. Pero matagal naman yung nagamit ito. Mahal lang talaga. Aray. Natalsik na sa akin yun. Guys. So, pagpasensya nyo na kung parang pag ganito yung phone. Nag-init ako ng kanin ko. May frozen akong kanin guys. Tapos, ano to guys, 1 cup lang ito siya. Tapos, ating ampalaya. Mas maraming ampalaya. Kalahatiin ko to guys kasi yung kalahati pang bukas. Yung kalahati pa ngayon. Diba? Yan na siya. So, diba? Tapos yung binili ng asawa ko is totoo na siya. Kain tayo. Hey guys, let's eat. Tapos ano kayo? Aray ko. Na ano pa, wait lang. I-charge ko yung phone ko while we're talking para ano yung ating ano. Yan. So, kain tayo guys. Ayan, kain tayo guys. Ito na yung ating ampalaya. Sarap. Tubig ako dito guys. Thank you Lord for the food. Amen. O may ano pa yung ating ano kanin. Umusok-usok pa. Kasi nga, bagong ano. Tumutunog pa yung aking microwave. 3 minuto ko lang itong iniinit guys. At ano na siya, as in super ganda na niya. So, kain tayo guys. Ayan. Finally, nakakain na ako ng ilang buwan ako hindi nakakain. Ilang buwan o taon? Taon, hindi naman taon. Parang gano'n. Oh. Ang sitaw lang talaga, hindi ako nakakabili kasi minsan lang lumabas ang sitaw dito. Tapos, pag lumabas, sobrang mahal. Ay, nako. Sarap, sarap. This is heaven, guys. Ang palaya. Ang sarap niya. Una na ako kumain, guys, kasi mamaya pa yung asawa ko. Sarap. Ang sarap talaga. Thank you, Lord. Ang pagkain. Lagyan ko pa ng ketchup. Sarap. But, may laman pa itong ketchup naman. Ito yung favorite kong ketchup dito, guys. Ang sarap niya. Pricey lang siya, pero masarap siya. Ito ay Ella. Ayan. Ang sarap. Mahal lang siya, pero masarap siya. Malaki naman kasi pati siya. Sarap! As a ketchup lover. Hindi ako bumili ng ano, ng ketchup lang sa Asian store. Ang sarap. Sobrang sarap. Bukas mag-lista tayo. Sarap talaga guys. So, kain tayo guys. Ano, wala naman ako ibang gagawin. Yung mga sinampay ko para nandun pa sa balkon, ipapasok ko lang yun siya mamaya dito yung sampayan. Tapos, tutuyo na yan siya. Kinabukasan. Tapos, yun na. Wala naman akong ibang gagawin guys. Kakain lang ako. Tapos, update sa ating ano. Ipakita ko sa inyo yung ating ano, tulips. Ayan, unti-unti na sila guys na nag-bloom. As you can see, di ba yung dati, ano pa lang siya. Tawag ito, baby. Ito, unti-unti na siya nag-bloom. Pink. I like it, guys. So, ayun. So, ayun lang naman, guys, yung aking vlog ngayon. So, sana nag-enjoy kayo. Ayan. Sana nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon ng
Maiksi lang ba talaga? Ayan. So, maraming salamat guys sa panonood. Ayan. So, please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Maraming salamat guys sa support at sa panonood. Ayan. Maraming salamat. Till our next video. Ciao! Cheers!